to my channel. It's me, Laxel Vlog. So ngayong araw po na ito ay mag-i-enjoy naman tayo dito sa Alawihan River na matatagpuan po ito dito sa Presentacion, Camarines Sur. Ito pong mga tubig na to ay galing po ito doon sa bundok na yon. So dito naman po tayo mag-i-enjoy para sa kasama ko po ang aking buong pamilya dito sa Alawihan River. So samahan niyo po ulit akong mag-enjoy dito at magpalamig dito sa Alawihan River. At shout out din po sa mga taga-presentasyon dito sa Camarines Sur. Salamat po sa pag-aalaga nyo dito sa kalikasan na sobrang ganda sa dagat at mapailog po. At special thanks din po kay Manoy Eman na pinsan po ng aking asawa. At shout out din po sa asawa ni Manoy Eman na si Manay Manilin. Salamat po sa magsama sa amin dito at sa pagpatuloy po sa amin dito. Pagpatuloy ng kasama ko po ang aking buong pamilya dito na namasyal at nag-swimming sa dagat at dito po sa ilog. Shout out din po na si Alvin. Salamat din po sa inyo. Ay, pigkabit ako ng ano. Very good. Thank you. Ang mga kurubos ng puti, hindi yun. Maganda naman dito. Kalabak man yun. Pasubat na. Tanggap ka na butangan. Yan, nagtatagay-tagay po sila dito sa ilog habang kumakain. Yan po ang kanilang pulutan, fishda at chicken at sinuman. Hi ma'am, ang sexy nyo naman po. How to be you po? Hi po, snap po kayo. Baka po may gusto kayong i-shout out. Shout out po kay mama at papa. Yun lang. Ang pabebe mo naman po. Kayo po, kumusta po ang experience nyo dito sa Alawihan River? What else po? Wow, English share. How to be you po? Bakit po ang sexy nyo? Ano pong sikreto? Ano po? Pray lang? Ano pa po? Diet? Kung kayo po ay naiinitan masyado sa inyong mga bahay, kung malapit lang po kayo dito or gusto nyong pumunta dito, dito lang po ito matatagpuan sa Presentacion, Camarines Sur. Sobrang lamig po ng tubig. Yaklon na ngayon. Gaanod na ako. Kumain ka ha? Ay, siton man palang kanti. Ah.
Amo, suya no. Oy, Valerie! Si Uno sa daddy kamaya mo! Ay! Handa sa taas. Pula. Taon ko lang si tinanong ko lang taon naman. Wow! Sabi pala ninyo, nag-bonus kita. Aya, si Boko day na nakakuha. Si Boko. Ay naman kayo maano, ay naman magkakatusin na nila sa may kulit. Ay lang kamo ba? Oy, ako balak red. Ako balak mag-ukas na naman. Wala na, Amo nga. Lang kusugsan antib. Sa iba sa do river. Yeah. Nagpo-photoshoot kami! Ate, iyar. Ito na, iarot-arot na, pero nakahiling ka sa. Wala! Diba? Kapag galingan ka na. Ako na rin! Ay rin! Sabi naman! Eh? Galing nga ni. One, two. Ito sila, taas naman! Tama rin sa atin rin! Oh, ato bang nakamagdisil? Babay sa iyo! Ito na. Nasaan ka kapatas ko na ito? Oh, sige. Oh, koy, taas mo managamot mo. Sige, taas mo, Bi. Oh, taas nindo. Okay.